Bilisan mo ah. Sandali. Kailangan ko na pinaminin ko. Kailangan ko ma-access yung machine ng presin ko. Para mag-match ang results. Handa na kami. Handa na. Kami rin. Nakasalanan yung pagkapanalo ng mga Guerrero dito. Kakain kami ni Patpag. Sama, dito kayo kumakain. Bakit? Dito namin kasama si Nanay. Ngayong Biyernes, Napansin na nila siya. Hello, Ma'am Jean. Good evening. meron siyang hindi sinasabi. I-report mo sa akin kahit na maliliit na detalye ng kaiba. Huwag magpapahalata. Kailangan din na sa mga. Is he your boyfriend? He's not my boyfriend. Saya-saya mo ah. Nagsiselos ka ba? It's okay to not be okay. Weeknights, 8:45 p.m. No one's immune to hair fall. My hair gets its daily dose of provitamin from Pantene. Formula with provitamin B5 strengthens hair and helps build hair fall immunity for 10 times less hair fall. Pantene. Sa segunda parte, ito ka imposible mancha na susunod sa bagong uniform. Higay na detergent. Sa Ariel, posible. Para mas tanggalin sa likod na pagkinaw. Then, power clean. Pwede hindi na bumili ng bago. Imposible mancha. Posible sa Ariel. Pinaka-pinipili or pinaka-malaki. Pinaka-masarap. Chicken Joy. Pinaka-pinipili or pinaka-malaki. Pinaka-masarap. Chicken Joy. Kaya chosen by 4 out of 5 Pinoy. Pinaka-pinipili or pinaka-malaki. Pinaka-masarap. Chicken Joy. Ang batang matibay. Beer brand ka muna. Di susuko. Ang batang matibay. Tuloy at tibay mangarap. Beer brand. Init? Baka magamoy araw. No problem. Almost gone. Certified by. Sabi ni Janet Vlogs. Good evening. Sabi ni Doc, unahin ang immune system. Immune Pro. Tulong para balik 100% immunity. Magtiwala sa Pro. Sabi ni Doc, Immune Pro. Hindi na yan. Dreams do come true. Gold. Nasa McDo na. New Golden Chicken Curry Fillet. So flavorful. So sarap. Sulit busog. 99 pesos lang. Dami mistake. Ulan! Ako, palikulog. Night washing na naman. Miss Dami mistake with 24 hours perfume pa mo. Iwas kulog, iwas pa ulit-ulit na ba? Perfume pa pa! New Great Taste White. Mas creamy at mas makape. Like namin. Like natin. Like na life. Like ng 9 out of 10. New Great Taste White. Like na For excellence in kids' comfort relief, expel. Excellent. Maglabas ng phlegm bago bumapit sa lungs. Ang excellent sa comfort phlegm, expel. Excellent, mag-expel. Hindi na yan. It's time to ano mang lutuin, confident na kaya masarapin with all-in-one Maggi sarap. Kaya naman ang pamilya, papa. It's magic! Di ko kayang tanggapin na ako'y mapukusot pa rin. Mars, dito pwede di ka magkusot sa Surf Ultra Powder Liquid. May liquid ka din na pwede di nakusutin. Ang pumuli ang masahaw kukusutin. Sa Surf Liquid, as I age, I choose to be strong with Bridge Tree Adult Boost. Gatas na pang-adult with active dry boost. Tulong sa immunity, energy, at brain function. Bridge Tree Adult Boost. I-boost ang adult bakas. Ito, hindi din. All new Jollibee Burger Steak. Bigger patty na, more sauce pa. Sarap. Kasi ayaw namin matigil ka. Promise, babe, hindi ka mabibitin. With Bet 88, hindi ka mabibitin sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash in and out ng panalo mo. Ibang swerte mo. Bet88.ph. Ang reserve mo kay Marino Corn Tuna. Siksik, sarap at sulit. See? Konti lang ang mantika. Nagsuot na nasarap. Masarap. Switch to San Marino Corn Tuna. Diba? New dessert. Nilagnat after bakuna, pero kaagad. Pero di pa siya kumakain. Pwede
Flanax na. Flanax deals with the real cause of pain with care. Panatag ako. Sobrang sakit. Panatag sa Flanax. Boss Bell, good Sarap evening. pag-road trip. Bakit? Sobrang sakit. Flanax na. Flanax deals with the real cause of pain with care. Kaya pa natin ako. Sobrang sakit. Panatag sa Flanax. From Tyson. What a box! What a blast! What a fun-filled chocolate snack with all new rainbow sprinkles! What a box! I love it square. Your playground? Now online. FPK has over 1,500 games. Secure and fast gameplays. Meron kang pay-for-fun option to try all the games. Ibang swerte ko. Get elite.ph. May diarrhea si baby. Mag-ingat sa dehydration. Mom, Viva Light. Viva Light is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, Mom, Viva Light. From Tyson. Taas ang lagnat, ingat sa dehydration. Mag-Viva Light. Viva Light is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, Mag-Viva Light. From Tyson. May mga kwentong sadyang hindi makakalimutan. Mga istoryang masarap balik-balikan, tago sa puso, dahil dito. Kaya simula ngayong Agosto, muling mapapanood ang mga kwento ng NMK na nagbigay inspirasyon at nagpadama sa atin ng iba't ibang emosyon. Ito ang Buena Man. Alam mo, nung mas nilalagay mo sa inyo sa pangalan, Hindi ko sabi sa akin na wala akong lagi sa tabi mo, Andy. Pero may kukunin ko makaprotektahan lahat ng mga Pilipino na kaya ko protektahan. Kung taon na yung nahanap ng tatay ko. Ito pa, gagawin ko ang lahat-lahat para sa pagbabago mo. Ganda mo anak mo ko ngayon, talaga ka pa. Pinanganak ang kwento, kaya mas nahihirap tayo. May pabigat sa pamilya natin. Minsan yung sakripisyo ko. Sa pamilya ko. Inisip ko, hindi ko kayo pwede kaya dito. MMK, Hugot from the vault. Para kay Mayor Tanggol. Ito na ang simula ng pagbabago sa Maynila. At alam namin na marami kang taong matutulungan at sigurado kami na mamahalin ka ng maraming Manilenyo. Para ka Mayor Tanggol at sa bagong Mayor ng Maynila. Maraming salamat sa inyo. Alam ko naman na hindi mangyari ang lahat ng ito kung hindi dahil sa tulong niyo. Salamat. Sige, kumain lang kayo, uminom lang kayo. Ang lahat ng ito, tagumpay ng aking ako. Grabe talaga ang pagkakataon, ano? Biruin ko. Sino mag-aakala na balang araw ikaw ang magiging mayor ng Maynila? Alam mo, anak, sa palagay ko, yung lahat ng paghihirap na pinagdaanan mo, tsaka yung lahat ng laban na hinarap mo sa buhay, inadya talaga yun ng Diyos eh. Siguro para turuan ka, para ipaalam sa iyo kung ano talaga ang mga pangangailangan ng mga tao sa Quiapo. Kasi nga, alam niya na balang araw, gagawin ka niyang mayor. Nay, hindi ko naman po ako nananalo eh. Binibilang pa lang po. Basta alam ko lang ang puno kahit yung bata pa ako. Ang gusto ko kahit paano makatulog po ako sa kapwa. Kaya pinapangako ko po na kung di man ako palaging bilang mayor, gusto ko po magkaroon ng pagbabago dito sa Maynila at tutulungan ang aking mga kangkat. Kaya ako pagkatawag sa iyo eh. Naniniwala ako, Tanggol, na mananalo ka. At kapag ikaw na ang mayor, mababago mo ng sistema dito sa Manila. Natitigil na ang korupsyon. Mabibigyan mo na ng maayos at pagkakulang
sitwasyon ng mga bata. Magkakaroon na lang mag-iwasay na buhay ang mga taga-Maynila kapag ikaw na panalo. Ayos na. Tumulik na ang voting machine. Nabago na ang resulta. Lunes na September 1. Talaga. Santino! Santino! Nagtangkaan mo ang buhay ng mama. Pagbabayaan ko yan. Ano ka ba? Tumingin ka lang sa dinadaanan mo. Ikaw ang hindi tumingin sa dinadaanan. Correct. Magtatalaga kami ng bagong opisyal, top of the class ng Ilea Academy, Police Lieutenant Hector Victorino. Panalo ka. Panalo pa. Nakahabol na po. Sinigilito kay Pangol. Konti na lang po na pumipangol. Lahat ng mga bagong botong pumasok na punta sa inyo. Panalo na. Pag nakuha na namin ng droga at wala pera, ayos lagi tayo. Siguraduhin yung walang mangyayari kung tayo papasok. Ang buhay ng pagkama. Mahirapan tayo ulitin na naman. Bigay ako ng droga sa iyo ng bag ng pera. At saan sila pumunta? Hindi sila makakawala. Kuya na pang mawawas. Mahirap ka lang yan. Ang balitaan natin lahat. Sino ang mamamama? FBJ's Batang Quiapo. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisip But right now, we're in a good position. It all starts with the two free throws first of Dwight Ramos. Still an eternity of basketball to be played here. Dwight makes the first. The lead for the Philippines is now 4. The Filipino fans are in it as Dwight splits his free throws. So many missed free throws already for the Philippines here. He's missing up one possession. And we're playing with more confidence now, offensively. Not to mention the fact that maybe, just maybe, KSA self-destructing our season zone. That's what we expected them to do. It's not easy. Inside, Ramos with a putback. KK was asking for a foul there as he felt he got undercut. And that's one of the best ways to attack the zone. Attack the offensive rebounding in the glass here. And that's where Dwight Ramos he has a 6-point lead, coach. But Dwight has not played well. We're not playing well offensively. Find a way. Make something happen. That's one of the ways you can do it. You can contribute, get the offensive rebound and a putback. And now timeout is going to be called by Saudi Arabia.
Okay lang. Kung hindi si Jacko yung bago supplier ng report patch trucks, eh sino? Ang alam ko, may girlfriend si Wante. Diyan siya nag-aaral sa university nila. Base sa intel namin, wala siyang girlfriend eh. Meron. Hindi lang sila lantad. Pinagbabawalan sila kasi masyadong bata pa yung girlfriend niya. Masyadong malayo ang agwan. Linisin mo yan. Tanggalin mo lahat ng kalat sa kwartong to. Sir, di ko kaya mag-isa po, sir. Kaya mo yan. Hello, babe. Kumusta na? Namiss mo na. Namiss na rin kita. Eh, babe, di ba talaga ako pwedeng dumalaw dyan sa'yo? Hindi pwede. Walang dapat makalang. Kakilala tayo. Ayoko na sana magbenta ng triple patch. Eh, sobrang delikado kaya. Tsaka, alam mo naman na ginagawa ko lang to para matulungan kami sa tayo mga nakalaya, di ba? Babe, pera pa rin yan. Walang mag-iisip na ikaw muna yung sales sa university. Eh, pag nahuli ako, magpupunong ako. Jen! Jen! Nandito ka lang pala kanina. Bakit tayo nahanap? Ma, sige, text na kita later, okay? Bye-bye. Oh, sige, sige, sige. Sana tayo mag-usap. Bakit? Pinangyari kay Faye! Ha? Ano nangyari? Tingnan! Huwag kang tatakbo! Wawanin kita! Taas ang kamay! Sumuko na maayos! Di ba ako laban? Di ba? Ano tingin to? Yes! One! Bilis! Abante! Abante! Oo! Huwag kang magmamadali at dahan-dahan. Dito pa lang. Huwag ka na lumulong. Utang natin ang ating buhay sa ating mga magulang. Sobra-sobra ng palugit ang ibinigay ko sa'yo. Wala nga akong pwedeng ibayad. Hindi naman kayo mag-conflict o din na pumatay sa akin ng unti-unti. Bayad utang. Para sa negosyate. Mabalansi kaya niya ang voice at pagiging palaban sa challenge na ito. Mga magigiting na bakero, tuloy ang pag-iisla sa gitna ng pagiging amazing. 9:35 p.m. Ikaw taga dyan sa number 6. J.R. Velasquez, pwede ko bang picture? Oh, sige. Ano, lang si JR? Join us at Epic na Kulita Dito Manaloto. 6:15 p.m. Iiaktivan ang rating na Flying Sat JR sa Leaderboard. Hindi pwedeng mag-chill dahil pwedeng maagaw ang top spot next week. Iba't ibang movie genres ang lalapasan at iba't ibang dance styles. Stars on the floor. Handa na kayo sa pinakamadaling pasok laban na hahatong sa pinakamasulit na tanggalan. Dito sa The Clash! Last two Sundays. Liwanag sa dilim, linggoy. Ang melody, clear sa mind, calm sa heart. Napansin ko nung nanonood siya, wala kayong stress na stress. Hanggang na po. Hindi, ito nga eh. Girl, ikaw naman ang isip ko. I am heavier than Bobo. I think I love you, it's my
is live, 2:30 p.m. Si Sharon paborito ng bayan. Sino ang matatakang hugad nito ang gawaan? Kasama ang resibo hugad ni Uno ng Love's Cast. Naglatag na komunidad. Resibo, 2:45 p.m. This hearing, it's not a stage for drama. My head says she's guilty, pero itong puso ko. Tigo nga. Maniwala na nagkasabi si Lorena. Ha? Ikaw na? Doon po ang pangalan. Ano pala ito? Ang Cruzada, weekdays, 4 p.m. Ay barawang andong at tila halimaw daw dahil sa kasamaan ulan. Dito sa pamamahay na to, ako mag-prinsesyo. Kasi nakakamalit na ganun tumagkat sa isa. Babae nawawalan. Ngayong Sabado, 4 p.m. sa Wish Ko Na. Ito lang sa kadhana. Tawang katotohanan lamang. Doon ay totoo. At sa paraan na talagang maintindihan nila ang bawat Pilipino para o ipakita sa kanila kung ano tama at ano ang hindi. CFA, ang Pilipino, quality ng Pilipino. Ang batang magsibay. Mag-bear brand ka muna. Hindi susuko. Ang batang magsibay. Tuloy at hindi magharap. Nasa Abdona, yung golden chicken curry fillet. So flavorful, so sarap, so busog. 99 pesos lang. At age 50 pataas, posible ang good quality of life. Kapag may tamang level ng nutrients sa katawan, choose Dr. Prescribed Centrum Silver Advance. Ang pag-base formula nito ay may 25 plus nutrients na adjust ang level para sa edad 50 pataas. May antioxidants tulong para sa immunity, vitamins, support healthy heart, at magnesium at vitamins tulong for sharp memory. Para sa good quality of life pag edad 50 pataas, piliin ang Centrum Silver Advance. Ito ang Medifacts for Centrum. At first I was afraid, but naman lahat. Pero sa minutes sa kawan, now they're wanting for more. Pure Foods Luncheon Meat, now in Sweet Bread. Deliciously meaty and juicy with flavors that hit right. Pure Foods Luncheon Meat, deliciousness squared. Sige, subukan mo! Sa ibig na pagkakbo, Brando! Hoy! Sabi kito, Cecilia, sinasagot ko na siya. Reyes! Sir, Kailan ang taas? hindi pa nakakonfirm ko yan, sir. Jason! Sumunod ka kay Conde Garcia.
pala ito? Si Mando Garrido, alias Mando Warapter, saka si Romel Salvador. Nasaan sila? Ito si Romel Salvador. Nasaan si Mando Mara? Ikaw na muli, sir. Sir, ano na po? May kukunin po ako. Ano sabi mo? Overhando ba ako? Hindi ko overhand. Pinailan ka nilinis yung sugat mo. Makakalabas ka din daw agad. Ano? Makakalabas ka na ako ngayon? Baka pwede mo naman sabihin nyo sa doktor na i-confine ako kahit mga 3 days ko na. Ano to? Bakasyon? Bakit naman gusto mo magpa-confine? Hina mo talaga, Bok. Siyempre, kapag nalaman ni Doc Cecilia na naka-confine ako, pupunta siya rito. Tapos, padidiskarte ako siya. Di ba? Hindi ka bibisitahin nun. Eh, may boyfriend ka nga, di ba? Si Vice Mayor. Bok. Huwag na huwag mong i-underestimate ang kapangyarihan ng tawag. Wala na magagawa si Doc Cecilia kapag nakita niya ang aking sad face. Ganito. Grahulo ka talaga. Nakatakas na ako sa'yo, Mando. Ganyan din yung nag-iisip mo. Oo nga pala. Anong balita ka naman, Mando? Alam na ba ka na, Cesar? Kaya nga, tawag mo si Chip at makikibalita ako. Tawagan mo na ako. Sige. Ano ba dapat sad face? Hindi gusto ngayon happy face. Sir, pwede ko ba makausap si Enriquez? Hello, sir. Kumusta? Okay ka lang? Nasaktan ka ba? Wala, sir. Okay lang po. Yung pimple patch drugs kanina, saan mo nakuha? Saan ka? You're not the princess of nature. Sa'yo ko dadali yung pimple patch, diba? Saka nakakalimutan mo yun. Nandito ko ba pa naman Hindi, Vice. Undercover po kami ni Bill. Mahal mo ba siya? Anong ibig mo sabihin? Iba-iba tanong. Masaya ka sa kanya. Anong balita kay Marco? Hindi mo sinuuna na ito kung gusto ko yung kakayahan mo. Pero bakit mo tinutulungan yung tao? Dahil hindi yun tumakal niya. Wala pa akong pinapatrabaho doon na hindi niya nagagawa. Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Naka-OOTV na pang red carpet habang tumatawid sa bukid sa ibabaw ng Batis. Yan ang may panghapon na naghihintay sa Sparkle artist na si Aras Agustin. Mabalansi kaya niya ang voice at pagiging palama sa challenge na ito. Paboritong pusuan ng kanyang fans at 1.25 million followers sa social media. Ang mga glamorous photos ng actress, model, singer, at host na si Aras Agustin. Pero ang hindi alam ng marami ay certified nature validation. Mga ka-amazing, nandito tayo ngayon sa playground ko sa Camp Polo. Fashion, fierce ang drama ko ngayon. Pero sa tingin ko, kailangan ko atang alisin ang sapatos ko. Hindi ko pang malakas ang challenge natin dito. Ay, natin. Okay, let's go! Ito na ang challenge ko. First level, tumawid sa kabilang tayo gamit ang title. Kuya Delphine, ano po ba yung mga kailangan ko pong gamitin bago ko itawirin itong title? Para sa ito tayo, kailangan ko natin isuot yung rubber slater ko. At saka yung pants lang ko. Sa tingin ko magiging challenge itong dress ko na ito. So, tatali ko siya para matawid natin ang maayos at hindi tayo maputo. Uy, grabe arm workout to. Oh my
naman, hindi ako makukulo kasi nakakatakot ako sa rope eh. So, kahit na madulas yung paa ko, hindi ko pa rin ako makukulo na makakagay sa linggo. Iniisip ko lang, akala ko mahirap kasi minsan sa talent. Hoy, it's all in the mind. Pero madali lang pala siya. Malalampasan at malalampasan mo rin pala siya. Level 1 sa tightrope, check. Ito naman, ang balance sequence. Hindi ito ordinary. Bawat piraso, kailangan. Kailangan engage yung core. Kaya pa ba niya, no? Abangan. Malawak at nakakapasok ang disyerto ng Australia. At sa gitna nito, may mga nilalang na palaban, mabangis at maparaan. Kanya-kanya sila mga diskarte sa pagdepensa at pag-atake. Kilalanin natin ang mga deadly Australians. Butigi may matinding armas na pangtapoy sa ahas. Impostor na insekto sa dilim ng luluko. Mga biktimang nalunod sa buhangin, ginagawang pagkain. Agila, pinakit ang hayop ng malakang lulu. Ahas na may lasong malupit, wipe out ang mga dada at bukwin. Mga magigiting na bangke, tuloy ang pangingisda sa gitna ng pag- Kilalanin ang mga Pinoy na namamangan sa Pasig. Tuloy-tuloy ang mga pamilyang kwento ng mga pagkas at umarungan na ulan. Mula dito sa Barangay Commonwealth sa Quezon City, Manolo, sa Lipunanas. Samahan niyo akong pimutin. Atin sa Facebook. Handa na ba kayong meet and greet ang spiny-tailed gecko na malupit? Kung issue na, may patinding pasabog ba? Sobrang tindi ng pasabog. Kahit ahas kumakakas. Ang pasabog na yun, sa kwento ng Amazing Buffet. Bomba, mabalto. Kahit magtago sa dilim, delikado pa rin dito sa ilang area ng Australian desert. Isang tip para hindi mapansin, maging nakakalimit. Ang isang to, nilalayuan siya ng predators dahil sa amoy itong mas malala pa sa patay. Ang spiny-tailed gecko. Kapag dumilid na, ready na ang hunter na lumabas mula sa mga sanga. Para mas ligtas, buong araw na siyang tumatambay sa mga puno. Lumababa lang siya sa lupa para manghunting. Perfect ang vision ng spiny-tailed gecko sa dilim. Kakaiba ang geckos. Isa sila sa mga nilalang na nakakakita ng kulay sa gabi. Dahil ito sa special cells sa mga mata niya. Gawa ng mga cone na nagre-react sa maraming wavelength ng ilaw. 350 times itong mas sensitibo kaysa sa color vision ng tao. Sakto-sakto ang sensitibong color vision niya para manghunting sa dilim. Pero mayroon namang iba na nakakakita sa gabi. Mukhang ahas ang 25-inch na nilalang na ito. Pero ang totoo, isa itong Burton's legless lizard. Isang predator. Matalas ang paningin niya, pero kapag nakahunting, sa galaw siya nagre-react. Hanggat nananatiling hindi gumagalaw ang gecko, hindi siya mapapansin. Babalik ang gecko sa pangangaso. Ang higanting alutihan nito ay magiging perpektong pagkain. Pero may problema. Nakita siya ng isang predator. Sa pagkakataon nito, isang ahas ang matinding lason. Ang red brown snake. Mas ginagamit ito ang paamoy niya kaysa sa
sumasok ang dila niya. Kahit hindi gumagalaw ang gecko, iyari na siya yun. Pero dahil sa sensitibo niyang night vision, kita niya ang pagkakaiba ng ahas at bupikit kahit sa dilim. Kaya gumamit siya ng isa pang depensa. Magpapakawala siya ng mabahong likido mula sa mga glandulas ng mundo. Matataranta ang ilong ng ahas sa napakabandot na amoy. Isa itong malakas na panakot. Kapag wala na ang banta, magmimerienda muna siya ng salakipang. Bago bumalik sa kaligtasan ng kanyang puta. Sa lawak ng karagatan, maraming kwento na matatapak na pagkakot sa atin. Kilalanin natin ang isang vlogger at kapwa niya pagyero na sinusulong ang kahit anong hamon ng market. Madalas, habubitin ng bagyo ang mga isla ng Pilipinas. At ang isa sa mga pinaka-apektado ng dilubyo ay ang mga mangingislang hinapay ng bagyo. Tulad ng mangingislang naging content creator na si Roman Bacalso nang tumawag Super Typhoon Florida noong August 2022. Pinabutan sina Roma sa gitna ng Pacific Ocean. Halos lipado na yung gamit natin. Pero kaya ano po namin kasi hindi naman po natin kayang balikan yun kasi ka buhay natin ang nakasangalan. Na kumabuhit naman ang bagyo kailan noong July 2023. Madaling araw pa lang ay sinuo pa rin ni Roma ang malakas na ulan at mga malalaking alon. Hindi ko alam kung makakabalik pa ba kami ng maayos sa aming pamilya. Yun ang tunay na buhay natin sa laot. Humina na ang ulan pero pagod sa kanyang pakikipagpakutaan sa karagatan ang mga mangingisda. Pero lahat ng paghihirap nila, tila ay laho at makita nila ang mapa. Lahat ng hirap yun, pagod talaga ay mapapawi. Pag nakakahuli na ng iba't ibang malalaking isda. Ang mga vlogs ni Roma ay tungkol sa pangingisda ay meron ng halos 130 million views. Sa tingin ko, ito na talaga ang pinaka-unique kong content. Kaya agad po tayo na sumama sa Pacific Ocean. At doon po ako nagsimulang makapag-video. Sa kanilang mga video, ay ipapakita kung paano sila nagtutulungan. Nagkakaisa at katatagan ng mga mangingisda. Patunay na ang pangingisda ay hindi lang sa harap. Isang kwento ng malalim na ugnayan sa kanila. Si Aras ng Guste ay tumimba at ibalansin ang umiras ang bumagsak. Para makapag-biktima, nagtutulong babae siya. Gusto sa disyerto, makikilala. Adventure sa disyerto ang maghihintay sa inyo. Pabalik na, Pacific Earth. Guess who's back? Isa sa pinaka-rewarding na experience ang maging coach dito mismo sa The Voice Kids. Ang daming kwento, ang daming talento, sobrang nakakabilib. This season, I'm bringing more energy, experience, and even more heart para mahanap ang pinaka-magagaling na coach sa bansa. Ang next champion, dito yan sa Team Coach. Let's win this. Team Team, The Voice Kids, September 14, after Bubble Gag on GMA. Utang natin ang ating buhay sa ating mga magulang. sobra-sobra ng palungan ang binigay ko sa'yo. Wala na akong pwedeng ibayad. Ang binuhay mo kung take order na pumatay sa akin at unti-unti. Bayad utang. Nakibak ang ranking ni Naglaizat. Check out sa leaderboard. Pero di pwede pa-chill dahil pwedeng maagaw ang top spot next week. Iba't ibang movie genres ang lalapasan at iba't ibang dance styles. Stars on the board. Ikaw taga dyan sa number 6. J. Harvey Vasquez, pwede ko bang magpa-picture? Oh, sige. Ano, lang si J. Harvey? Join us sa epic na kulita Dito Panaloto. 6:15 p.m. May aamin. Sinasabi ko, ako yung mami niyo wala. Kaibigan ko ang may kasalanan nito. Si Chuchay. Like kayo ng Lola Mo. Sabado, 9:30 p.m. Stories have the power to change lives.
cuisine sa Pilipinas. Ang pinaka-Max, kwento ng Pilipino. Kapuso ko, Jessica Soho. Walong oras tayo karaniwang nagtatrabaho. Pero paano kung ito at opisina mo? Ano ang kalimang planeta mula sa araw? Jupiter. It's showtime! Sa huling dalawang linggo, Wala siyang iniwan sa atin kasi pinangalan na niya ang lahat sa kanila. lalabas ang totoong pagkatao. Iniwan ko ni Alice ang bago siya mamatay. Pinainom mo ba ako ng gamot, ha? The Saga Flowers last 2 weeks. Ang ganda din! New tenants, a gay couple. Yung may-ari na nagkakain. Wala ako. Wala akong mga dito. Natatanggap lang ng landlord with the studio presents Sunday, 2 p.m. on GMA. Imagine if I didn't stand up, wait, keep on my arm, you'll give me the goosebumps. Kasi nabibigyan nilang spider ang sumisid at maghangin ng pagkain sa ilalim ng tubig. Pinanindigan ang panatang labanan ang Philippines. Pinapakalos ang Carter Organization. Kasama ang mga eskwelahang gumalo sa GMA Masterclass Action Series. Ang GMA ay bigay ng Asia Pacific Broadcasting Plus Awards sa kategoryang Multi-Platform Campaign Sa mas malaking misyon, at mas malawak na paglilingkod sa bayan. Maraming salamat, mga kapuso. Dandruff and dry hair? Switch to Sunset Anti-Dandruff, a 2-in-1 solution with tea tree oil and aloe vera to remove dandruff para healthy smoother hair. Ganda dandruff na healthy smooth hair pa. Sunset. Factors yes and conditioner treatment. Covered with stress, sis. Ang stress nakakaubos ng nutrients. Take stress counts. Pero hindi, wala ng nutrients. Ganda ng gising na. This damage buildup in your hair, say no more. Dove Hyaceramide Treatment Mask with Hyaluron Ceramide penetrates hair strands to reverse 10 signs of damage buildup. Stronger, smoother hair. I love it. Dove Intense Repair. I don't want to go hard. Ayaw mo ba sa ex? Walang weekend. Para naman magkaroon sa once? With Payback. Now, every month or returns at once for favorite rewards. Download now. Look at our hair! Mag-refresh para tayo kung show. Pag-meron ko, let's go! Sunset Strong and Comfort Aloe Vera, Biotin, and Castor Oil. For hair that's 3 times stronger and better looking as it grows long. Kapag-minsan, sunset! Shots and CD kang ang request. Ang lungkot pag may sakit. Pero pag magaling na ako, balik sa working na ulit. For fast fever relief, choose Calpol. For mga kids, ang puso, isang roller. Ang mga araw, flawless pa rin. With 100% natural coconut cream. May long-lasting bango. Para ang buhok, di na maganda. Pagod maganda. Immigration Lookout Bulletin Order, inilabas na ang kinakataang Gretchen Barreto at iba pang nilareklamo sa pagkawala ng mga sumero. May isang lang nito ng pera.
night shifters na bangers. Maraming nagaganap ng krimen sa mga saka. Kapag full moon, nababasag ang katahimikan ng disyerto sa tulog ng mga naghahara ng insekto. Naghanap sila ng partner. Pero hindi lahat ng pangharangan nila ay romantic. Ang ilan ay may masamang motibo. Ito ang spotted predatory captive. Kilala rin na bush crickets. Masayang mumuwala ng dahon ang ilang captives. Maliban sa isang ito, mukha siyang alien mula sa isang science fiction pelikula. Napakalungkad sa na matutulis na pilit at may pagkasingkalas na kamay. At mayroon din siyang mahabang antena na nakakaamoy ng pinakamaliit na galaw sa piling. Talagang isang alien ang predator. Ang kanyang mga biktima ay mga sikada. Pagkagat ng dilig nagsashout out ang mga lalaking sikada sa mga babae. Nahubuhuli papalik. Mahanap sila ng lalaking makakapareha. Bawat sikada ay may kanya-kanyang kanta at sagot. Kaya lang, gaya-gaya ng spotted captive ang kanta ng sikada. Sa isang pitik ng kanyang mahabang pakpak at punsyon ng katawan, kaya niyang gayahin ang mga kaakit-akit na huli ng babae. Kumbaga sa karaoke, lakado-lakado ng captive ang pagbulit ng sikada. Ito ay nilaitin ang kanta o hagay ng tono nito. Uy, may posibleng biktima. Sinagot niya ang mating call ng lalaking sikada. Akala ng lalaking sikada may gusto nang makipagtulog sa kanya. Pero sa pagubang nito, delikado ang pagsagot sa tawag ng pagligid. Dala ng instinct, ang walang kamalay-malay na biktima ay papunta na pala sa disigrasya. At kapag malapit na ito, tatambahan siya ng captive gamit ang malalakas nitong pinipili. Kapag mahuli na siya, isang direktang sila lang niya at game over na. Sa ilalim ng buhang, may nagtatagong na limaw na matay. Para siyang engineer, pero yung ginagawa niya, hintad ng kapatayan. Kilalanin natin ang Nita Contravita sa Puerto Reyes number 3, ang Victor Fatigo. May kasabihan kung anong ulo, siyang bunga. Pero minsan kahit gaano pa kaganda ang pinakitang halimbawa ng mga magulang, may tendency ang mga anak na maging antisocial. Ang batang antlion ay isang natural born killer. Sa gitna ng mga halimaw na naninigdak sa dilim ng disyerto, isang bata ang nanggugulong sa maliit na underworld, ang antlion. Ito ang junior version ng insektong lacewing. Ang mas eleganteng adult version ay kumakain ng pollen, nectar at aphid. Pero ang baby version ng antlion ay isang nakakatakot na carnivore. Likas na mamamatay tao ang baby nito. Armado ito mula ulo hanggang paa. Ang mga paa niya ay parang mga kalit ni kamatayan. At hindi sila tatakot gamitin ang mga ito. Nambibigyan siya ng mga tumataan. Gumagawa ng bitat isa sa pinaka-epektibong bitat sa animal bitat. Sinisimulan ng antlion ang construction sa pamamagitan ng paatras na pagdaman gamit ang siyang bilang araw ng bubukal sa ng buhangin. Pagkatapos ay itatapot ang tampak ng buhangin para walang ebidensya. Paikot-ikot siya para gawing mas malalim ang bukal. Mga 3 inches ang lapad at 2 inches ang lalim nito hanggang sa maging matalit ito ng hindi gumuguho. Isang bitat ng kamatayan, isang obra maestra ng mapanignan na imunyero. Nagtatago sa ilalim ng lupa habang naghihintay na ang mga inosenteng malaan. Habang nakapopling sa ilalim ng buhangin, nakakaramdam ang ulo ng vibrations mula sa lupa. Malapit, gumagalaga pa. Pero hindi ganun kalapit. Isang langgam na naghahanap ng pagkain. Palapit ito ng palapit. Napiso dito sa butas. Umatakit ang antlion. Pero ang maswerteng langgam, nakarecover at nakatakas mula sa nakakatakot na kamatayan. Hindi kailangan maghintay ng matagal ang predator. Kasi may isa pang langgam na napiso sa bitan. At ang isang ito ay hindi na makakalabas.
design ng pader na gawa sa buhangin. Pinatutok ang langgam ng buhangin para mawala ang balanse nito at gumawa ng avalanche. Para kung diretso ang biktima sa naghihintay ng buhangin. Nilagyan sila ng ayon ang langgam ng kamundag at enzymes. Sa pasilipsip ng buhay ang biktima na lumalakad pa. Para bumukas ang lupa at nilamon ng langgam ng buo. Pwede na ang libingan na ginawa ng ant-lion. Walang makakaligtas sa kanyang mga ulo. Isa siyang hari sa Michelle. Abangan yan sa pagbalik ng Amazing Earth. With an exciting new season. The Queen is back. We're ready. At ang mga bagong superstar coaches, record-breaking singer-songwriter Zach Kabuki. I want you to enter the game. Let's see. Double the talent, double the excitement. Let's check out an amazing duet. Who's better than what? Big changes and coming to the biggest competition in the world. Team Release Dress Watch. Run and see. They got no one to. The voice is September 14th, Sunday, 7:15 p.m. on CMA. Good grades. Tama yan. Rock life. Masarap na ulan. Masayang Sunday night. This is One Sunday, 6:15 p.m.